Dies ire, dies illa, solvet seclum in favilla. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kapatid ng asawa ng kaibigan ni Ate Rose. Taong 1986, Sipalay, Negros Occidental. Itong mga panahong ito, doon sa lugar sa Sipalay kung saan nakatira itong kaibigan ni Ate Rose, meron isang napakagandang babae ang nakatira sa kung tawagin nilang bahay Kastilyo. Kaya naman nila tinawag na Kastilyo yun. Gawa nga ng napakalaking bahay nito. Yun bang maraming kwarto tapos may mga ilang parte ng bahay doon na gawa na sa purong bato at simento. Itong panahong 1986, uso pa yung mga bahay na gawa lang sa ipil. Halos lahat sila sa lugar nila, sa ipil lang gawa ang mga bahay. Mas nauna kasing tumira ito sa kanilang lahat sa lugar na yon. Kaya hindi nila nakita kung papaano na itayo ang bahay. Pero itong sinasabi kong babae, namumukod tangi sa lahat. Para bang siya yung may pinaka-advance na tirahan noon. Tapos nagtataka pa sila kasi kahit sobrang laki ng bahay nun, wala silang nakikitang ibang lumalabas at pumapasok. Tanging yung babae lang. Yung bahay pa, sobrang dilim. Ni minsan, hindi nila nakitang nagsindiyo ng ilaw sa ibaba ng bahay. Iniisip nila, baka sa laki ng bahay, hindi lang nila nakikita kung nagsisindi ba ito ng lampara o kung anumang mga bagay na magbibigay liwanag sa kanya sa loob ng bahay. Pero ang nakasanayan na nilang nakikita doon, yung pinakatuktok ng bahay. Kasi gabi-gabi na lang, merong kandilang nakasindi doon. Kita nila yon gawa ng sobrang dilim ng buong bahay. Yung pinakatuktok, open lang yon. Tapos merong nakasinding mga kandila. Tansya nila, mga 5 o 7 piraso yon. Gabi-gabi yon walang palya. At nangyayari lahat yan kapag tutungtong na ang 11:00 ng gabi. Ang mga nakakakita ng liwanag na yon, kalimitan mga magsasaka, mangingisda, yung mga taong nagigising na madaling araw para asikasuhin yung mga alagang hayop nila o yung mga paninda nila. Tumatagal kasi ang liwanag ng kandila na yon tuwing 4:00 ng madaling araw. Itong kaibigan ni Ate Rose, medyo bago-bago lang silang nakatira sa lugar na ito nung nangyari ang isang insidente. Hinding-hindi ito malilimutan nung kaibigan ni Ate Rose. Isang linggo ng hapon, umuwi ang kapatid ng asawa niya na galing ng Manila para magbakasyon sa kanila. Medyo bata-bata pa siya noong mga panahong yan. Nasa edad 20 o 22 ito. Una agad napansin itong kapatid ng asawa niya yung bahay ng babae. Sabi niya, "Nang, grabe no? Ang laki ng bahay niyan. Sa Manila, puro ganyan ang bahay eh. Akala ko walang ganyan dito. Yung puro kubo-kubo lang." Natatawa pang sumagot yung kaibigan ni Ate Rose na kahit malaking bahay yan, wala namang nakatira. Isang babae lang. Nung narinig ito nung kapatid ng asawa niya, para bang nagliwanag ang mga mata nito kasi naisip niya, babae, mag-isa lang, ang laki ng bahay, jackpot kung sakaling magiging nobya niya yon. Kaya ang ginawa nito, inabangan niyang lumabas yung babae para makita kung ano ba ang itsura nito. Nung nakita niya, halos hindi siya makagalaw kasi sobrang ganda ng babae tapos napakaputi. Akala mo, diwatang naglalakad. Ilang segundo siyang natulala at hindi makapaniwala sa taglay na ganda ng babae. Mula nung nakita niya yon, halos araw-araw hinihintay niyang lumabas yung babae sa bahay niya.
Ang palagi lang namang ginagawa ng babae kapag lumalabas ito, pupunta ng palengke o di kaya naman didiligan ng mga alaga niyang halaman sa gilid ng bahay. Basta, puro ganun lang. Nakakapagtaka pa, kapag pumupunta siya ng palengke, palagi siyang maraming bitbit na pinamili niya doon. Ang naisip nitong binata, paano siya nakakabayad sa lahat ng pinamimili niya? Unang-una, wala naman siyang trabaho. Tapos nakakulong lang siya maghapon sa loob ng bahay niya. Kaya, saan siya kumukuha ng pera? Muli na namang umilaw ang mata nitong binata. Kasi ang pumasok sa isip niya, merong tinatagong sandamakmak na pera o hindi naman kaya ginto yung babae na yon. Lalo siyang nasabik na magpakilala dito. Sinabi niya sa sarili niya, bukas na bukas pagpunta ng babae sa palengke, sasabayan niya yon at kakausapin na. Lalakasan na niya ang loob niya. Kinaumagahan, inagahan niya ang gising niya kasi baka sakaling lumabas yung babae ng maaga eh. Ayun nga, nung lumabas ito at naglakad, sinabayan niya. Tapos binati niya ito ng magandang umaga. Ngumiti naman yung babae at sumagot din sa kanya. Ayon dito sa kapatid ng asawa niya, iba yung naramdaman niya nung tinitigan siya at nginitian ng babae. Hindi siya natuwa. Bagkus, ang naramdaman niya, matinding kilabot at takot. Nakaramdam din siya na para bang lalagnatin siya, yung sobrang init. Kaya ang ginawa niya, bumalik na lang siya sa bahay nila tapos nagmukmok siya sa isang sulok. Ayon sa kaibigan ni Ate Rose, nakita niya itong malungkot tsaka parang balisa. Tinanong niya kung anong problema, nagpasama ba yung babae sa kanya sa palengke, nakausap niya ba? Iling lang ito ng iling tapos hindi nagsasalita. Maya-maya pa nung nahimasmasan ito, nagsalita ito at ang sinabi niya, parang may mali dun sa babae na yun. Kasi ngumiti naman siya sa akin pero natakot ako. Puntahan ko na lang kaya mamaya sa bahay niya. Yung kaibigan ni Ate Rose, ang sabi lang sa kanya, bahala siya. Basta wag lang gagawa ng kalokohan. Kinagabihan din nung mismong araw na yon, nagplano siya na bibisitahin na lang niya sa bahay. Bilang malapit lang naman yung bahay ng babae sa kanila, ang naisip niya, bisitahin ito ng mga alas 8 o alas 9 ng gabi. Dadalhan na lang niya ng bulaklak para hindi siya pag-isipan ng masama. Nung nandun na siya sa bahay, katok siya ng katok tapos sinisipat-sipat niya yung loob kung may tao ba. Kaso wala. Tumagal siya ng 10 minuto sa labas. Pero wala talagang nagbubukas ng pintuan. Ang ginawa niya, iniwan na lang niya yung bulaklak sa gate at umuwi na lang. Dala ng kuryosidad niya, naisip niyang imbestigahan yung bahay ng babae. Babalikan niya yon bago mag-alas 12. Kasi kapag mga ganyang oras, tulog na lahat ng tao nun. Pagtungtong ng alas 11 ng gabi, unang beses niyang nakita na merong nakasinding mga kandila doon sa pinakatuktok ng bahay. Akala niya gising pa. Akala niya nandun yung babae. Kaya ang ginawa niya, tumakbo siya papunta doon para tawagin yung babae. Sigaw siya ng sigaw sa tapat ng bahay. Tao po! Tao po! Pagtapos nung huling sigaw niya ng tao po, meron siyang narinig na angil sa loob ng gate. Yung angil na yon, para bang nanggagaling sa isang napakalaking aso. Napaatras siya tapos napaisip siya na, bakit biglang nagkaroon ng aso doon? Kanina, wala naman eh. Hanggang sa parami ng parami yung naririnig niyang angil. Paglingon niya sa likod niya, merong isang napakalaking aso ang nakaabang at para bang isang galaw niya lang, lulusob ito. Dala ng taranta niya,
Tumakbo siya papunta doon sa likod ng bahay, tapos umakyat siya sa isang puno. Tiningnan niya yung aso. Dahan-dahan itong naglalakad papalapit sa kanya. Tapos pagtingin niya sa bakuran ng bahay, nandoon yung babae. Wala itong sablot. Basang-basa ng langis ang buong katawan. Nakatayo. Nakatingala at nakatitig lang sa liwanag ng buwan. Sigaw siya ng sigaw tapos hingi siya ng hingi ng tulong. Nang biglang merong nagsalita sa ilalim ng puno at ang sabi nito sa kanya ay, "Hindi ka maririnig niyan. Umalis ka na rito. Dalian mo!" Pagtingin niya sa ibaba, isang matandang lalaki ang nakatitig sa kanya. Pulang-pula ang mga mata at basang-basa din ang katawan nito ng langis. Hindi niya masyadong maaninag ang mukha nito, gawa ng napakadilim doon sa pwesto niya. Pagbalik niya ng tingin doon sa babae, wala na. Hindi na niya ito makita. Sabi niya doon sa matandang nasa ilalim ng puno, tulungan siyang makababa. Pero ang sabi nito sa kanya, "Andiyan na siya. Huwag na huwag kang bababa. Diyan ka lang." Matapos nun, tumakbo yung matanda papunta sa harapan ng bahay. Tumunog yung gate. At saksing buhay siya na napakaraming aso ang naglalabasan sa gate na yon. Pero merong isang namumukod tangi ang kulay. At ayon sa kanya, kulay abo ang balahibo nun na para bang nagliliwanag sa dilim. Yun lang ang natatandaan niya. Tapos naglakad yung mga aso na yun paikot sa lugar nila. Maya-maya pa, nung nakakita siya ng pagkakataon, bumaba na siya ng puno at tumakbo na pauwi ng bahay. Pagdating niya sa bahay nila, meron siyang nakitang malaking plastik sa may pintuan. Kinuha niya yon tapos pumasok siya sa loob. Pagbukas niya ng plastik, umalingasaw ang napakabangong amoy. Lutong ulam yon. Hindi niya lang alam kung anong tawag sa luto pero napakabango nun. Ang plano niya, bukas na lang kainin kasabay yung kapatid niya at ang asawa nito. Kinaumagahan, nakita niya na wala na doon yung ulam. Tinanong niya yung kapatid niya kung nasaan na yun. Galit na galit yung kapatid niya at nagsalita ito ng, "Putya naman, tol. Bakit ka nagpasok ng ganun sa bahay ko? Hindi mo ba alam kung ano yung pinasok mo?" Siya naman takang-taka kasi ang tingin niya doon, ordinaryong ulam lang. Nagtanong siya, sabi niya, "Bakit? Ano ba yun?" Sumagot yung kapatid niya ng, "Hindi mo alam? Tenga ng tao yun, tol. Tenga! Saan ba nanggaling yun, ha?" Gulat na gulat siya sa narinig niya sa kuya niya. Tenga? Tingin niya nga doon kagabi. Lutong karne tapos sobrang bango ng pagkakaluto. Kung hindi niya lang naisip na sabay-sabay silang kakain, malamang nakain niya na yun. Natulala na naman siya tapos hindi makapaniwala sa nangyari. Lumabas siya ng bahay para magpakalma. Pagbukas pa lang niya ng pintuan, sa tapat mismo ng pintuan nila, nandoon yung bulaklak na iniwan niya sa bahay ng babae. Sobra siyang nawirduhan kasi paano yun napunta doon? Tsaka sinong nagdala? Ang daming namumuong tanong sa isipan niya. Pero ni isa walang nasagot. Magmula nung mangyari yan sa kanya, halos gabi-gabi pakiramdam niya, merong nakatingin at nagbabantay sa kanya. Tapos tuwing gabi kapag gising siya, naaamoy niya palagi yung napakabangong amoy. Tapos samot-saring boses ang mga naririnig niya. Sinasabi ng mga boses na ito na lumabas siya ng bahay.
Pero nilalabanan niya yon kasi alam niya sa sarili niyang hindi yun normal. Hanggang sumapit ang huling gabi niya dito sa bahay ng kapatid niya. Nung matutulog na siya, hinihintay niya kung meron na naman siyang maririnig na boses. Pero sa pagkakataong ito, wala na. Ang narinig niya, isang napakagandang huni. Para ba itong kumakanta at nangaakit? Pero hindi niya maintindihan kung anong klase yun ng lengguwahe. Tapos dahan-dahan na siyang nawawala sa sarili niya. Ang ginawa niya, tinakpan niya ang magkabilang tenga niya kahit maganda yung naririnig niya. Nung ginawa niya yan, iba't ibang klaseng boses at tunog na naman ang kanyang narinig. Pakiramdam niya, parang ginigiba yung bahay nila. Hindi na siya nakatiis. Ang ginawa niya, binuksan niya yung pintuan ng bahay nila para silipin kung sino ba yung mga yon. Pagbukas niya ng pinto, bumungad sa kanya yung babae. Nakabukas ang magkabilang kamay nito na para bang niyayaya siyang lumapit sa kanya. Hindi na niya makontrol ang sarili niya. Naglakad na siya papalapit dito at sasama na siya. Nung magkatapat na sila ng babae, niyakap siya nito. Tapos meron itong binulong sa tenga niya na hindi niya maintindihan. Pero yung bulong sobrang bilis. Para bang, yes, pagtapos ng bulong, lumuwag yung pagkakayakap sa kanya. Umatras siya para tingnan ang mukha nito. Pagtingin niya sa mukha ng babae, ibang-iba na ito. Sobrang itim ng mukha. Mahaba ang nguso. Malaki ang dalawang tenga. At meron itong mahahaba at matutulis na ngipin. Maikukumpara ang itsura nun sa isang aso. Nakabuka ang bibig nito na para siyang kakainin. Sigaw siya ng sigaw, pero ang lumalabas lang na tunog sa kanya ay hanggang sa kinagat ng babae ang kanyang balikat. Ramdam na ramdam niya na sobrang sakit nun. Bumuelo yung babae na kakagatin na siya sa liig. Pagkagat ng babae sa liig niya, bumalikwas siya sa kanyang pagkakahiga. Yun pala, panaginip lang ang lahat ng naranasan niya nung gabing yun. Pero pakiramdam niya, talagang totoong-totoo yun. Kinaumagahan, kinuwento niya lahat yan sa kapatid niya at sa kaibigan ni Ate Rose. Doon nila na pagkune-konekta ang lahat ng bagay. Ito palang kaibigan ni Ate Rose. Tuwing gigising siya ng madaling araw para timplahan yung mga ibibilad niyang daing, nakakakita siya ng grupo ng mga aso na paikot-ikot sa lugar nila. Paminsan-minsan pa nga, may mga kasama itong tao na nag-iikot-ikot din. Hindi na lang niya pinapansin. Ang iniisip na lang niya, baka meron lang hinahanap. Pero halos gabi-gabi din kung makita niya ang grupong yun. Nung nakabalik na yung kapatid ng asawa niya ng Manila, nangalap ng impormasyon itong kaibigan ni Ate Rose at nagtanong-tanong kung ano ba ang alam nila doon sa babaeng yun. Hanggang sa merong isang matandang nagsabi sa kanya na usap-usapan sa lugar nila noong mga panahon pa nila, hindi tumatanda yung babae na yun. Isipin nyo ha, itong matandang ito, halos kasabayan niyang tumira doon. Pero matandang-matanda na ito. Samantalang yung babae, akala mo'y dalaga pa din at napakalakas ng kanyang pangangatawan. Nagtataka sila kung bakit ganun yung babae na yon. Hanggang sa kumalat sa buong lugar nila na kung bakit siya ganun ay sa kadahilan ng isa siyang aswang.
at isang uri ng tigbaliw. Okay, opinyon ko sa kwento. Medyo bitin yung kwento natin no? Pero ayon kay Ate Rose, nung nalaman nilang mag-asawa na ganun yung babae na yon, hindi pa rin sila umalis sa lugar nila kasi halos lahat ng kapitbahay nila hindi naman inaano nun. Maliban na lang kapag merong mga dayo. Meron kasing insidente doon na may 2 batang nagbakasyon tapos nawala. Wala naman silang makitang ebidensya na yun yung kumuha. Pero yun nga, hindi na nakita pa yung 2 batang yun. Tapos yung tungkol doon sa pagtirik ng kandila, ito, talagang opinyon ko lang to Pakiramdam ko, yun yung senyales o panawagan niya sa mga nayanggaw niya para pumunta na sa bahay niya. Para samahan siyang pumunta sa mga karatig bayan nila upang mambiktima ba? Manghawa ng pagiging tigbaliw nila? O kung ano mang dahilan, walang nakakaalam. Tsaka yung matanda sa ilalim ng puno, di ko alam kung bakit siya tinulungan nun. Siguro, isa yun sa mga nabiktima ng babae, tapos ayaw na niyang meron pang madamay na iba. Tapos no choice lang siya kasi nga nahawaan siya. Yung utak ng matandang yun, minamanipula ng babae. Pero laking bagay na rin kasi kahit papano nasa wisyo siya. Tapos hindi niya tinuro dun sa babae na merong tao dun sa itaas ng puno. Ang nakakapagtaka lang, bakit hindi siya naamoy? 'Di ba? Ay, marami talagang misteryo at tanong ang bumabalot sa mundo natin. Pero kayo, ano ang opinyon ninyo sa kwentong ito? Comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.